Kung batang 80s o 90s kayo mga kasangkay at fan kayo ng wrestling, ay siguradong pamilyar kayo sa World Wrestling Federation o WWF. Siguradong isa din kayo sa mga excited na nag-aabang nito dati sa Channel 13, lalo na kapag Royal Rumble yung palabas. Pero alam naman natin na hindi na ito kilala ngayon na WWF kundi WWE na. Pero bakit nga ba pinalitan ang pangalan ng sikat na wrestling company? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin kung paano nagsimula ang WWE at ano nga ba ang nangyari at bakit pinalitan ito ng WWE mula sa nakasanayan na nating WWF. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang WWE sa Amerika noon pang 1953 mga kasangkay nang i-produce ang kauna-unahan nilang palabas sa ilalim ng Capitol Wrestling Corporation o CWC. Sa pamumuno ni Vincent McMahon na ama ng kasalukuyang CEO na si Vince McMahon ay sumikat nga ang CWC lalo na nung sumali ito sa sikat na wrestling promotion na National Wrestling Alliance o NWA. Pero magkakaroon ng alitan ng dalawa na magiging dahilan sa paghiwalay ng CWC sa NWA. At noon ngang 1963 nang simula ni McMahon at ng iba pa niyang kasama ang Worldwide Wrestling Federation o WWWF na di kalaunan ay mas papaiksiin na lang nila sa WWF. Sumikat ang WWWF sa Northeast o East Coast sa Amerika at noon ngang 1979 nang mas paikliin pa nila ang pangalan ng kumpanya sa World Wrestling Federation o WWF. Kasabayan din ito ng pagpapalit ng liderato ng kumpanya mula kay Vincent James McMahon papunta sa anak niya na si Vincent Kennedy McMahon. Sa pamamahala ng mas batang McMahon ay nagsimula ang expansion ng WWF at naging target niya ang pasikatin ang promotion hindi lang sa regional level kundi sa buong Amerika. At para magawa ito ay kailangan nilang makakuha ng mga television deals, makapagbenta ng mga videotapes at talunin ang kanilang mga kakumpetensya sa pamamagitan ng pagkuha ng mga sikat na talent mula sa kanilang mga karibal na promotions company. Taong 1982 nang bilhin ng batang McMahon ang Capitol Wrestling sa kanyang ama. At isa sa mga naging misyon niya ay ang gawing pinakamalaking wrestling promotion, ang WWF sa buong Amerika. Gumawa siya ng paraan para maipalabas ang mga programa ng WWF sa national television. Pero isang hakbang na ginawa ni McMahon ang talagang magpapabago sa takbo ng kanyang kumpanya. At ito ay ang pagpapapirma kay Hulk Hogan. Si Hulk Hogan kasi mga kasangkay ay nasa ilalim pa noon ng American Wrestling Association at noon ay sumikat ng mapanood sa pelikula na Rocky III. Maliban kay Hulk Hogan ay napapirma din ni McMahon si Rowdy Roddy Piper bilang karibal ni Hulk Hogan. Di nagtagal ay sumali na din sa WWF ang iba pang wrestler gaya nila Jimmy Superfly Snuka, Don Muraco, The Iron Sheik, Nikolai Volkov, Junkyard Dog, Paul Orndorff, Greg Valentine at Ricky Steamboat. Sa mga kasangkay natin na batang 80s dyan, pakishare naman sa comment section kung sino pang mga wrestler noong early 80s ang paborito nyo. Isa sa mga naging eksperimento ni McMahon ang magdadala pa ng kasikatan sa WWF, ang WrestleMania, na tinaguri ang Super Bowl ng professional wrestling. Para mas makahatak pa na mas marami pang manonood kahit na hindi wrestling fan, ay gumamit si McMahon ng mga celebrity para sumali sa event. Mga celebrity na gaya nila Mr. T, Muhammad Ali at Cyndi Lauper. Bukod dito ay nakipag-partner din siya sa isang bagong channel noon na sumisikat pa lang lalo na sa mga kabataan, ang MTV, na alam naman natin kung gaano kasikat noong 80s hanggang 90s. Naging matagumpay nga ang WrestleMania na naging dahilan para mas lumaki pa ang WWF. Ito nga yung nagbigay daan sa tinatawag nilang wrestling boom noong 1980s na nagkaroon pa ng term na Rock and Wrestling Connection. Noong 1987 naman nang ginanap ang isa sa pinakamatagumpay na WrestleMania, ang WrestleMania 3 na nakagawa ng attendance record na 93,173. Isang record na malalampasan lang ng WrestleMania 32 makalipas ang 29 na taon.
Kayo ba mga kasangkay, anong WrestleMania ang pinakapaborito nyo? Paki-share naman sa comment section sa baba. Nagkaroon ng rematch ang main event ng WrestleMania 3 sa pagitan ng WWF Champion na si Hulk Hogan at Andre the Giant na ginanap naman sa The Main Event 1 noong 1988. Ito ang tinagurian na the most watched wrestling match in North American television history, kung saan ay napanood ito ng 33 milyong katao. At sa mahusay nga na pamamahala ni Vince McMahon at sa kasikatan na din ng kanyang superstar na si Hulk Hogan, ay mas naging matagumpay pa ang WWF. Ito na yung WWF na naabutan nating mga batang 90s mga kasangkay. Yung tipong excited lagi tayong inaabangan to sa Channel 13 isang beses sa isang linggo. Ito yung mga panahon na di bali nang mapuyat basta mapanood lang natin yung mga idolo nating wrestler. Isa sa mga pangarap ko noon ay yung magkaroon ng laruan ng mga WWF superstar na naigagalaw mo yung kamay tsaka yung paa. Nauso nga nun sa amin yung chichirya na may makukuha kang parte ng laruan ng isang WWF superstar. Kaso hindi ako pinalad na makabuo ng isa man lang na wrestler kasi madalas kamay o paa yung lagi kong nakukuha. Pinakasikat pa rin ng mga panahon na to si Hulk Hogan at buhay na buhay pa din ang Hulkamania. Pero maliban kay Hogan ay madami na din tayong mga inaabangang wrestler noong 90s, gaya na lang ni Ultimate Warrior na isa sa naging matinding karibal ni Hulk Hogan. At siguradong marami sa atin ang nag-aabang ng laban ng dalawa kahit na nahihirapan tayong pumili dahil parehong bida ang tingin natin sa kanila. Di ko din makakalimutan yung kumalat na balita kay Ultimate Warrior na namatay daw dahil naputukan ng ugat nung binuhat si Andre the Giant. Ilan pa sa mga wrestler na inaabangan natin noong 90s ay sila Ric Flair, Macho Man, $1 Million Man, Yokozuna, Tatanka, The Bushwhackers, Legion of Doom, Brutus Beefcake, Big Boss Man, Ravishing Rick Rude, Jake the Snake Roberts, at marami pang iba. Isa din sa mga hindi ko makakalimutang eksena ay nung hinubaran ni Jake the Snake si Ravishing Rick Rude sa isa sa mga laban nila. Kayo ba mga kasangkay? Sinong mga WWF wrestler ang paborito nyo noong 90s? At anong mga laban o eksena ang di nyo makakalimutan? Pakishare naman sa comment section sa baba. Pero noong 90s din yung panahon na nagkaroon ng masamang reputasyon ang WWF dahil sa steroid abuse. Dahil dito ay marami sa mga wrestler nila ang lumipat sa karibal na World Championship Wrestling o WCW. Kasama na dito ang naging mukha ng WWF na si Hulk Hogan na lumipat sa WCW noong 1994. Dahil dito ay nag-promote ang WWF ng mga bagong superstars na tinawag nilang The New Generation. Kasama dito sila Shawn Michaels, Diesel, Razor Ramon, Bret Hart at ang isa din sa pinaka-iconic na wrestler sa kasaysayan na si Undertaker na paniwalang-paniwala pa nga kami ng mga kalaro ko noon na patay na pero nabuhay pa. Taong 1993 nang unang ipalabas ang flagship cable program ng WWF ng Monday Nitro na tatapatan at tatalunin pa nga sa ratings sa loob ng 2 taon ng Monday Nitro ng WCW. Salamat na din sa pagpapakilala ng WCW sa New World Order na pinangungunahan ng mga dating WWF superstar na sila Hulk Hogan, Scott Hall na kilala ding Razor Ramon sa WWF at Kevin Nash na kilala namang Diesel. 1997 naman nang baguhin ng WWF ang kanilang focus mula sa pagiging family friendly at gawing adult-oriented ang kanilang mga programa at produkto. At ito na nga yung tinatawag na Attitude Era kung saan ay sisikat ang mga wrestler gaya nila Stone Cold Steve Austin, The Rock, Triple H, Mick Foley, Kane, Kurt Angle at marami pang iba. Ito yung mga panahon na sa Channel 5 na napapanood yung Attitude Era at bihirang-bihira na lang din ako makapanood ng wrestling. Pero ganun pa man ay kilala ko pa din ang mga superstar ng Attitude Era dahil madalas pa din naming pinagkukwentuhan to nung high school. At sa pagpasok nga ng 2000s mangyayari ang pagpapalit ng pangalan ng World Wrestling Federation o WWF na magiging World Wrestling Entertainment o WWE. Taong 2002 nang inanunsyo ng World Wrestling Federation na papalitan na nila ang kanilang pangalan sa World Wrestling Entertainment o WWE. Ayon sa press release ng kumpanya, ang pagpapalit ng pangalan ay dahil gusto nilang bigyan ng diin ang E para sa entertainment dahil doon naman talaga sila magaling.
Ito din yung alam kong dahilan noon sa pagpapalit nila ng pangalan. Noong 90s kasi mga kasangkay ay di ko pa alam na scripted pala ang mga laban sa WWF. Pero kahit naman nung nalaman ko na scripted o choreographed yung mga laban nila ay patuloy pa din ang panonood ko kasi nakakalibang naman talaga at di rin naman biro ang ginagawa ng mga wrestler. Sabihin mang scripted ay totoo pa din yung mga injury, pagod at iba pang sakuna na pwedeng mangyari kapag nagkamali sila sa stunt nila. Kaya naman madaling paniwalaan ang nilabas nilang rason noon sa pagpapalit nila ng pangalan. Pero ito nga lang ba talaga ang dahilan? Well, sa totoo lang mga kasangkay ay nagkaroon talaga ng problemang legal ang kumpanya sa paggamit ng pangalan na WWF. Marahil ay nakita o pamilyar kayo sa logo ng panda na to mga kasangkay. Ito yung isa pang WWF na World Wide Fund. Isa sa mga nangungunang organisasyon para sa wildlife conservation at mga endangered species. Naitatag ito noong 1961 na nangangahulugan na mas nauna nilang gamitin ang WWF kesa sa wrestling company na ginamit lang ang WWF noong 1979. Dahil na din sa hindi magandang reputasyon ng WWF noong 90s, dala ng issue ng drug at sexual abuse, ay gumawa ng aksyon ang Worldwide Fund dahil ayaw nilang maiugnay ang pangalan nila sa wrestling company. Nagkaroon ng kasunduan ng dalawa na hanggat hindi ginagamit sa print at broadcast ng World Wrestling Federation ang initials na WWF ay hindi nila dadalhin ang kaso sa korte. Pero nalabag ang kasunduang ito noong 1997 nang ilabas ng wrestling company ang kanilang scratch logo na sa tingin ng Worldwide Fund ay malinaw na initials ng WWF. Idagdag pa dito ang pag-launch ng website ng World Wrestling Federation na may domain na wwf.com. Dahil dito ay dinala na nga sa korte ng Worldwide Fund ang kaso kung saan ay matatalo nga ang wrestling company. Kaya nga noong 2002 ay walang nagawa ang WWF kundi palitan ang kanilang pangalan sa WWE. Naisipan pa nga nilang maging creative sa nangyari nang i-launch nila ang ad campaign na Get the F Out na medyo parang mura na ang dating at marahil ay pasaring na din sa Worldwide Fund. At mula nga noon tuwing may nilalabas na mga DVD o kahit anong lumang footage ang WWE ay nakamute na ang salitang WWF kapag binibigkas ng mga announcer at nakablur na din ang lumang logo ng WWF. Pero magbabago to noong 2012 nang magkaroon ng settlement ang WWE at Worldwide Fund na hindi na kailangang i-censor ang F sa mga lumang palabas ng WWE kung saan ay kilala pa sila bilang WWF. Pero ganun pa man ay hindi pa din pwedeng gamitin ng WWE ang WWF sa mga bago nilang palabas, merchandise at mga produkto. At yan nga ang totoong dahilan mga kasangkay kung bakit naging WWE ang nakasanayan na natin dating WWF. Hindi naman nakaapekto ang pagpapalit ng pangalan ng kumpanya dahil hanggang ngayon ay patuloy pa din ang tagumpay ng WWE bilang pinakamalaking wrestling promotion sa mundo. Marami nga sa mga talent nito ang naging matagumpay na mga Hollywood actor ngayon gaya na lang ni Dwayne The Rock Johnson at ang may dugong Pinoy na si Dave Bautista o mas kilala nating Batista. Pero para sa akin lang mga kasangkay ay iba pa din talaga yung classic na WWF. Para kasing bumabalik yung masayang kabataan ko kapag nakikita ko yung lumang logo nila. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng WWE? Isa din ba kayo sa sumubok gawin sa mga kalaro nyo yung mga pamatay na moves ng mga idolo nyong wrestler? Pakishare naman yung mga kwentong WWF o WWE ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.